Nahihirapan kasi ako kumilala ulit. Ayoko makita na naman yung sarili ko na nai-inlove sa isang tao at nababaliw. Kaya dumating sa puntong nasanay ako. Nasanay ako ng lahat ng darating ay aalis din. Siguro magtataka na lang ako pag may taong nag-stay, di ba? Kaya kalmado lang ako kasi alam kong may taong nakalaan sa akin si God. Yung taong papahalagan ako, yung taong importante ako sa kanya, yung taong mamahalin ako. Hello guys! Welcome to my mini vlog. Andito po kami ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Kasama ko po ang mga pinsan ko, si RJ at si Darwin. Pumunta kami dito dahil gusto namin pasyal yung isang pinsan namin, si RJ, kasi pupunta na siya sa Cebu at Manila sa kanyang trabaho. At ito po ang view dito sa Lingayen. Ito po, nasa gilid po kami ng kalsada at kami po ay magme-merienda ng burger at fry. Ayan, picture muna po kami habang hinihintay po yung burger at yung fries na in-order po namin. So ngayon ito po, naghihintay pa rin kami sa aming orders na fries at burger. At ito po, madami pong tao dito. Ito po talaga ay isang pasyalan dito sa Lingayen, Pangasinan, kasi malapit lang po ito sa Capitol at beach. Ito po, nakikita po natin ang mga tao na nagme-merienda, sila kuya. At ito yung sunset, mga bandang hapon na po ito, mga alas 5 na po. Ito, mapino po ang sun dito. Ayan, makikita po natin yung mga bata. Ito po ang view, yung pinsan ko, mga tao na naghihintay ng orders din nila. Ayan po si ate tindera. Ayun, niluluto na po ang aming burger. Burger. Ayan, papunta na po kami sa tabing dagat para makita natin ng malapitan. At doon din po kami magme-merienda. At ito naman po ang aming merienda. Ayan, wow! Ito na yung hinihintay naming merienda kanina. Yung burger at fries. Ayan. At ito po ang view dito sa pinagtambayan namin. Di na pa kami lumapit sa mismong dagat. Hanggang dito na lang po kami. Ayan. Palubog na rin po ang araw dito. Super ganda po talaga tumambay po dito kasi mahangin. At sa bandang hapon po, hindi na siya ganong kainit. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking mini vlog. Maraming salamat!